Dok, hindi naman tayo yeast, hindi tayo flies, hindi tayo worm, hindi tayo fish, and we're not even mice. Tao tayo. Guys, listen to this. Yung longevity polyphenols, isa sa longevity polyphenols na yun, ang tawag ay resveratrol. And they researched on it. They found out, itong resveratrol, ito po yung active ingredient doon sa red wine. Pamilyar po ba kayo sa red wine? So, nag-research ngayon sila, saan ba? Sino bang mga tao ang madalas umiinom ng red wine? And they found out, in France. In France, yung mga French, mahilig uminom ng red wine. Pamilyar ba kayo ron? So, nagkaroon sila ng study sa mga French versus mga Americans. Okay? They found out, ang mga French, ang diet, high fat. Ano ba pagkain ng mga French? Steak. Yung steak na matataba. Ano pa? Cheese. Diyos ko po, ang taas ng fat niyan. Eh, yung mga Amerikano, okay? Ano ba diet niyan? Cheeseburger. French fries. High fat po ba? Parehong high fat. Eto ngayon. They found out through research and studies na yung mga French, pag tumanda, ang papayat. Bihirang-bihira yung matataba. Samantalang yung mga Amerikano na mahilig magkakain ng burger at fries, pag tumanda, overweight, obese. Yung mga Amerikano may cancer, may diabetes, may high blood, mataas ang cholesterol. Samantalang yung mga sakit na yan, mababa ang incidence sa France. At higit sa lahat, they found out, mas mahaba ang buhay ng mga French kesa mga Amerikano. Hindi nila malaman kung bakit. And they finally traced it. Why? Dahil sa red wine. Kasi ang mga French, umaga pa lang, red wine na. Tanghali, red wine. Dinner, bago matulog, red wine. Pampainit ng katawan. Kaya proven sa tao na yung longevity polyphenols nagte-take effect. Maliwanag po ba yun? Yes. Ano ginawa ngayon ng Nature's Way? By the way, this particular doctor that I'm mentioning, Dr. David Sinclair, na-feature yung experiment at study niya sa Harvard sa maraming fitness, health at business magazine, na-feature sa Fortune, na-feature sa Mayo Clinic, sa Fox News, CNN, WebMD, 60 Minutes, The New York Times. Na-feature din siya as a guest sa Barbara Walters Show, sa Oprah Winfrey Show. Pamilyar po ba kayo doon? Yes. Sikat o hindi sikat? Sikat. Napag-usapan siya ng todo-todo. So, in short, yung Nature's Way, sinundan yung experiment niya, gumawa ng supplement basing on longevity polyphenols. Good news, nilabas ang Restore Life. Exclusive para sa AIM Global, para tayo muna rito sa AIM Global, ang humaba ang buhay. Why? With the consistent consumption of Restore Life, natitrigger yung SIRT1 genes. And in doing so, hahaba yung buhay, pero yung aging nare-reverse. In short, hahaba yung buhay, pero yung sakit, pwedeng ma-reverse. Maganda o napakaganda? And here's the great part of this. Sabi ng iba, Dok, ibig sabihin, yung iniinom namin na Restore Life, para kaming umiinom ng katutak na red wine. Correct! The good thing about this is, you can equate this with 1 V-caps, kasi naka-V-caps din siya. 1 V-caps of Restore Life is equivalent to 100 glasses of red wine. But without the alcohol intake, without the alcohol part. So in short, para kang umiinom ng red wine, pero walang alcohol. In short, walang tama. Hindi makakasama sa liver. Maganda po ba yung gano'n? Yes! Kasi sabi ng iba, Dok, bawal sa amin ng alak. Diba? Sa aming ganitong religion, bawal ang alak. Eh, pag ininom namin yan, may red wine powder, may red wine concentrate, tapos may iba pang ingredient na mataas dun sa pang-pa-activate ng SIRT1. Eh, baka malasing kami yan. Hindi po ito nakakalasing. Kasi nga tinanggal yung alcoholic counterpart o yung alcoholic part. So, in doing so, yung active ingredient lang ng red wine ang napapakinabangan natin. Maganda o napakaganda? Yeah! So what will be the effect? Sabi nga rito, do you want to live up to 125 years? Sabi ng iba, Dok, parang ayoko, baka mamaya hindi na ako gumagalaw niyan. This is different. Why? You may be age 90.
You may be at the age of 100, pero pakiramdam mo, para ka lang 60 years old. Isipin mo, darating ang tayo, 110 years old ka na, pero nagbubugi ka pa at nagtatango. Maganda po ba yun? Isipin mo, 125 years ka na, di ba? Pero kumakanta-kanta ka pa. Yung pakiramdam mo, para ka pang nasa 75 years old lang. Why?